Guys, ayan with Marinong Humboy. Ayan, first time po namin kumain ng ostrich egg yan. So, yung pag-style namin pagluto is pina-fried lang po namin. So, maraming salamat kay Marinong Humboy dahil ini-invite niya po akong kumain kami ng ostrich. No? Yes. Saka, abangan nyo, kung nakita nyo po sa aming first video, yung pagluto namin sa aming mga Vlogs. channel. Yan. So, let's pray muna tayo. Yes. Pray mo natin, tips. Nag-play. Yan. So, this is, O Lord, gifts for every city from our picture of Christ, O Lord. Amen. amen. So, ayan po mga kamboy. Kain na po. Kamu po mga ona? Ngayon kami ditong sauce. Parang sauce. Ikaw yung magawa niyo din. Yes, pinaprepare ko talaga yan para sa iyo, tips. Para pagbunta mo rito, meron tayong panglaban sa itlog ng ostrich. Yes. Thank you po. Oh, sa iyo na yung isang ano. Kunti lang. Yan. Okay. Thank you. Maraming salamat. Yan. Tunod. Ano? Atong. Yun napakain. Bagong haon. So, yun po. Try na natin kainin ang ano. Itlog ng ostrich. And meron pa kaming sauce dito mga kamboy, no? Ano pala yung Tagalog sa ostrich? Ano kayong Tagalog sa ostrich, tips? Malalaman niyo yan. I-search muna natin yan. Parang walang Tagalog siguro din. Yan, para ano na yan, no? Ostrich na talaga. Describe namin sa inyo kung ano yung lasa, no? Eh, napakarami talaga namin nilagay na mga, ano nito, na ricados. Ricados, ingredients. So, yan. Pilit kumain. Sabayan niyo po kami kumain, mga kamboy. Try natin lasapin ang sarap ng ostrich po. So, ano yung lasa niyo? Nasa itlog. Yun. Ang sarap. Parang mas masarap pa sa itlog ng manok, no? So, yung na-observe ko nito, guys, nung pagluto namin at saka yung natikman ko na, kaiba po siya sa kanyang lasa dahil yung egg na ordinary yung sa chicken, malangsa. Pero ito, hindi siya malangsa, guys. Hindi siya masyadong malangsa. Hindi siya masyadong malangsa. Tapos yung lasa niya, magkapareho lang. Almost magkapareho. Nagtubang talaga to. Sarap. Ano? Lagi sauce mo, ha? Lagi ng sauce. Lagi sauce? Sarap. Saka, yung narinig ko, marami daw tong mga health benefits. Oo. Kaso nga lang, ano din to? Grabe ang ano to sa high blood. Cholesterol? Yes, marami cholesterol. Pero minsan lang kakain. Huwag mag-permanente. Sakto-sakto po Sarap talaga. kapag lagyan ng sauce, no? Meron po kasi itong lagyan ni James ng sili na maanghang siya. Sulit yung pagkatikim namin na ngayon lang kasi napakasarap po talaga ng itlog ng ostrich. So gusto kong matuto kung paano namin ito niluto. Bisitahin nyo na po yung channel namin. Kasi siguro mostly sa atin hindi pa nakakatikim ng itlog ng ostrich, no? Kasi mahirap itong bilhin and except sa mahirap bilhin, nahihirapan tayo kung saan tayo bibili. Nihit. Or talagsaon na. Dahil dito sa Cebu, pambihira lang po yung mag-alaga nito. Kailangan kumpleto ka sa mga
requirements, no? Requirements ito. Meron ka talaga ano. Endanger ba ni? Sa zoo. Sa zoo. Meron marami sa zoo. Sarap. Pagpunta natin sa bukid, magdala tayo ng ostrich. Anong itlog? Makatikim siya sila. Ano ba yan? Bukas. Sabado. Bernie sa bukas. Next week lang kapunta doon. Basta yung mga mandi lang. Ang Monday. Mandi lang. Kasi busy tayo pag weekend. Naikok din pa ako. Pang thumbnail lang. Yeah. Tala. Hindi ako buwan. Ito. Grabe guys. Kakaiba po talaga yung ostrich. Lalo kapag siguro ano, yung ostrich na talaga yung kakainin natin, no? Yung karne. Mm-mm. So, parang wala. Nahirapan Kasi kayo. nga, bawal po kasi yan ganyan. Patayin yung ostrich. Ang sarap ng sauce, no? Yung sauce niya parang sa sauce ng tempura. Mm-mm. Kaya kayo natin yan. Ito, ubusin din. Parang hindi parang hindi makahulot. Cook tayo. Biglig gede. Bilig-bilig din siya. Bigyan ka kaon? Grabe guys, isipin nyo. Isang tray yung kinain namin. Isang katumbas ng isang tray itlog. Oo. Hindi namin maubos siguro to. Minsan Sarap po, sure. dito sa Cebu parang walang nagtinda siguro ng ostrich egg. Wala. Gandong. Sa mga restaurant ba? Wala no? Wala no. Kasi, ano po to? Export. Mm. And, napakamahal po talaga ng itlog ng ostrich, guys. Bala ba sa tingin mo magkano? Mga 2 to 3K. Mm. Yung shell pa lang yan, 2K na po yan. Mm. Kasi, yung shell ng ostrich, yung shell ng egg ng ostrich is, Mm. ano ba tawag yan? Decoration. Oo, decoration. Dinudecorate po yan. Parang lamp, ganyan. Marami tayong magagawa niyan. Maraming mga pwedeng gawin sa egg ng ostrich. Video eh. Anong Bidli tawag talaga siya, guys. Tagalog sa bidli? Hindi ko alam kung anong Tagalog sa bidli. No? Yung bang ano? Basta bidli. Bidli, anong tawag sa bidli? Mainam, ano? Pero, sure, sarap pala ng itlog ng ostrich. Tapos meron kayong ginagawang sauce. Tapos maanghang. Mm. Sarap. Kanon. Sige. Ano? Hindi natin tumaubos, tamis. Hindi namin tumaubos guys, tamis. Nadapog bida. Ang sauce, no? Oo, sauce. Lagyan nyo ng sauce.
Kaya ang sauce, matamis-tamis tapos maanghang. Mm. Mas matagal kang kumain, lalong bumibidli. Kaya, bago makain tayo, dapat, parang paspasan, no? Kasi Binibilisan natin. bidli siya, guys. Pero masarap talaga. Mm. Yung nagkakasarap yung sauce. Nagdala ng lasa. No? Kaya himuan. Pinapawisan tuloy kami ni Tips. Kailangan talaga pag kumain tayo nito, guys, meron talaga tayong tantulak, no? Kasi Para yung bigli talaga. bidli. Yes. Ayan. Tapos po ako makamboy. So, Nalalaya. anong masasabi mo sa niluto nating ostrich? Yes, napakasarap po. Hambing mo sa ibang putahe. Para siyang, Yung ano bang putahe? parang egg. Yung mga egg lang? Oo. Kung sa lahat po na kasi, yung natikman ko lang yung egg, no? Yung egg ng manok. Masarap din yun. Kaso nga lang, masasarapan ako dito sa itong ostrich. Kasi, hindi natin, yung egg kasi, yung egg ng manok, parang ang langsa, no? Oo, malangsa. Yan po yung isa sa mga kaiba nila. So, yung itlog po ng yung ordinary kaysa egg ng ostrich, yung kaiba nila is yung langsa. Ito is hindi siya malangsa. Tapos yung mga ordinary na egg, malangsa po. Sarap po talaga, Pero promise. yung mas masarap siya kaysa ordinary. And meron din tong guys, no, napakaraming vitamins na hatid nito sa ating katawan. Sarap. Pero, lang, i-advise din namin, hindi natin, hindi tayo palaging kumakain ng itlog ng ostrich kasi napaka po talaga, cholesterol. Cholesterol. Lalo na yung itlog ng pugo, itlog ng ostrich na kapag may high More cholesterol po kasi yan. kapag may high blood ka, huwag ka na lang pong kumain. Kapag ka maano. Dapat control lang. Kontrolin mo lang yung pagkain mo sa mga ganito. Yan, so tapos na po kami kumain, no? Ubus na sa akin. Yes, ubos din ito, guys. Pero ito talaga, hindi namin kinaya kasi akalain niyo po mga kahumboy or mga kapeps, yung isang itlog ng ostrich, equivalent of isang tray ng itlog ng manok. Paano namin ubusin yun? Yung busog na busog na. Okay lang kung nagsama-sama lahat ng Bukid Squad, no? Yes. Siguro mauubos namin yan. So soon, baka may time kami. And abangan niyo po yung next video namin kasi siguro next day pupunta po kami kina Ate Cha Yes. with Tips Mio din po. Punta kami doon mga ganito, mga alas City. Monday. O mga Monday. Tapos Promise. uwi tayo ng umaga. Oo. Yung punta namin doon is bisitahin namin si Ate Cha. Tapos kumustahin namin Toroy. And try namin manguha po ng piyo doon at saka uwang. Kasi palagi po talagang nagsabi si Tito yung Aussie. Tara, tutuloy. Manoy Toroy nga. Punta Tayo doon and manguha po tayo ng Saktong-sakto dahil hindi na full moon ano? sa Lunes. Oo. Dahil Ilabas yung ano? kahapon, full moon kahapon.
At tapos kagabi din, Eclipse. Oo, Eclipse. Eclipse po yan. Ayan guys, so maraming salamat po. Yan, thank you so much for watching mga homeboy. Kay Marinong Humboy sa And- pag-imbita sa akin. And of course, thank you so much kay Tips Me. Maraming salamat po. So, abangan po yung next video namin together with Tips Me. And sana po, mas makakolab po tayo ng ibang-iba po mga Bukid Squad, no? Yes. So, yun po, thank you so much mga homeboy and ka-Tips. Bye-bye! Ingat.